Unti-unti na raw nararanasan ang habagat sa Hilaga at Gitnang Luzon ayon sa Pag-asa. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Unti-unti nang nararanasan ang habagat sa Hilaga at Gitnang Luzon kahit hindi pa diniklara ang tagulan ayon sa Pag-asa. Ramdam na natin yung habagat. Almost abot na tayo ng tinatawag natin na yung criteria ng set ng rainy season. Samantala, isang super typhoon ang posibleng pumasok sa bansa sa Biyernes ayon sa Pag-asa. Sa ngayon, ganap ng severe tropical storm ang binabantayang sama ng panahon na nasa labas ng PAR. Unti-unti raw itong lumalakas. Within weekend, saan natin napapasok na yung bagyo. Nakahanda ng Pangasinan sa inaasahang epekto ng bagyong tatawaging Betty na posibleng maranasan sa darating na weekend sa bahagi ng Luzon. Maaga na rin nag-abiso ang PDRRMO sa lahat ng bayan na maging alerto sa banta ng bagyo. Si Aling Michelle, tatanggalin na lang daw ang mga tolda na ikinabit sa gilid ng bahay sakaling makaranas ng malalakas na hangin upang hindi tangayin. Bukod sa sanay na po kami sa baha, may mga ginagamit kasi kami na pag tumataas yung tubig. And then yung mga tolda, nire-ready na po namin siya, ma'am. Sakaling walang pagbabago sa direksyon na tatahaki ng sama ng panahon, hindi raw ito tatama sa kalupaan pero magdadala ito ng malalakas na pag-ulan lalo na sa bahagi ng Aurora. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.